Guys, meron tayo yung Cherry Tiggo 7 Pro Hybrid. Ang problema na itong concern mayari nito ay hindi mi-start. So ito yun ang dahil na naging problema yun. Oil dilution guys. Ayan ano natin guys. So ayan possible ito guys na overhauling itong makina ito. Ayan sa dilution, sa dipstick pala kita yan dami. Ayan, so wala na ito yung intro to guys. So ito na yung problema nya. So overhaul ating unit sa ating Cherry Tiggo 7 Pro Hybrid. Ayan. So na check na namin ito kasi talamandar kaya ito nang gawin dito.